Ano pa sa dito? Nagmumumog yata. Kakanin. Naiiyak ko sarap. Kakanin. Yan? Usong. Naiiyak ka din. Kasama mo lang ako magdalsi. Gago. Usong. Salsalong. Hi guys! This is Dominic Cristobal and welcome to my channel. Yay! Dito na naman akong muli na magbibigay sa inyo ng isa na namang challenge. Pero bago ko simulan yung pa-challenge ko ngayon, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. Hindi dahil po sa inyo, hindi ko po maaabot yung 100 subscribers. Medyo malayo pa sa journey, pero lubos po akong nagpapasalamat sa inyo. Sobra ko pong tuwa nung minessage po ako ni YouTube na you have reached the 100 subscribers po. Sobra po akong natutuwa po. At yun po ay dahil po sa inyo. Maraming salamat po. Gusto ko nga po palang i-shoutout sina Abigail Austria, Let's Medio Vlogs, Betslin Vlogs, Bianca May Bostanera, Mary Grace Lucio Nair, Jessalyn Villanueva, Aramay de la Cruz Bala. Maraming salamat sa inyo and God bless. So ayun, i-start na natin itong vlogs, itong aking bagong video. Ang challenge na ito, itong bago nating challenge ay tatawagin nating, papangalanan nating Pulburon Challenge. Na kung saan, ang gagawin ng ating mga player, kasama ako doon kasi syempre naka-reach tayo ng 100 subscriber. Sasala ako dun sa challenge. Kakain ng pulburon. Kakain ng isang bad na pulburon. Tapos magtatang twister sila. Kailangan hindi sila magkamali. Kasi pag nagkamali sila, uulit-ulitin nila yung tang twister challenge. So ayun guys. Exciting to. Tingnan natin kung may mga magtatalsikan, may maduduwal o may masusuka habang ginagawa yung challenge. So exciting na kayo? Gawin na natin. Tara! Kain mo yung lahat. Hindi pwedeng konti lang. Hindi pwede. Paano ka magugulit doon? Lahat yan. Mamaya mo na yun. Kakainin. Sige, kain. Huwag mo munang umuyain. Ilagay mo lahat. Ilagay mo nga lahat. Saka ka magsalita. Bawal kakainin yan. Okay lang kakbulol. Ha? Kailangan nga ibulol eh. Bili, kainin mo. Huwag ka na maglandi. Naglalandi ka pa yun. Kainin mo din yan. Hindi pa kailangan lahat yan. Huy! Kainin mo. Puro bali. Basahin mo na. Ayan, basahin mo na. Basahin mo na. Bawal mo yan. Gago nito na tasik. Ano daw? Ang gulo yung tawag ganito, babalatan ko to. Kalabit si alabit na malabit na bagyo katulong kanlang kalabit. Sabi ka sa camera. Kalabit ka Tingin ka sa camera.
Kalabit na may bitbit sabay. Kabay. Mapensyo mo ako. Yung ano yan. Sige, basa ka. Kalabit na may bitbit sabay. Ikot na kanya kalabat. Kalapit. Kalabit na may bitbit sabay. Ikot na kanya kalabat. Sabay. Ikot. Tapit bahay. Ano ko na? Sige. Kalabit na may bitbit sa... Oo, mahal. Hindi. Boy, hindi mo umuwiin yun. Oo nga. Hindi nga. Oo nga. Basahin mo. Ang lakas pa naman tumawa nito, tatasik yan. Linkis na. Huwag yung ikakat yan ah. Walang nagkakit. Wala pa kaya. Pero kung kawang ito na ako. Ang pukong parang po. Kaya po ang pukong patong. Kaya kung wala ka pa ang pukong. Nagmumumog yun ata. Sige, isa pa. Nagmumumog. Kaya po Mamaya, kakainin mo, kagatin mo muna. Durugin mo kasi. Durugin Yan, mo. no? Yan, okay na. Tama na. Huwag mo lulugin. Kaya po ang pukong patong. Kaya po ang patong. Sige. Ano? Diba? Isa pa. Ano? Uy, siya ba? Daya mo. Ulit na ulit. Huwag mo takpan yung mukha mo. Ibaba mo yung cellphone. Diba? Ano? Ulit. Parang inatake. Kita mo pala. Kaya po ito po yung putong-putong. Patong na. Pinapatin ito pero Dito kakain ito eh. Malapit ako eh. Dito ka naman masyado. Garang Basa. Pogi ka pala eh. Basa. Garang Basa utoy. Niyakasip. Kakanan lang ka. Kakanan lang ako kung sa man. Kakanan. Naiiyak ko sarap. Kakanan. Naiiyak ako.
Basa. Uy, hindi ka ubus. Kakain lang ka ako. Kamay ka. Bagyan na maka... Ang laki naman na rin. Ang Eh, malilito. kaya mo yan, ang laki ng bunganga mo eh. Oh, sarap. Ubusin mo. Pukulong! Lahat yan. Ilang mo dapat ma-perfect. Dalawa ulit. Usong, usong. Usong, usong, sulong, sulong. Yan. Ang mga aso. Uy, ulit dapat yun. Ang daya mo. Pag nagkakamali ulit. Yan? Ano ba? Usong, usong. Iyak ka din. Kasama mo lang. Gago. Usong, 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 salsalong. Usong, usong. Salsalong. Susubiran. Ano sinasabi nan? Sasan. Ano sinasabi nan? Ang aso. Pumiyok. Ano ka bigyan? Pumiyok. Ang sabi pa ito. Ay, sulong kay Grace. Usong, usong. Sasan, salsalong. Sasan. Ang mga sasa. Ano na sila? Nasa? Nasa? Oo. Ulit. Isa po. Usong, usong. Sasan, salsalong. Bingo. Bingo. Usong, usong. Sasan, salsalong. Ano sinasabi nan? Ang mga aso sa asasasinin at tinsa. Di ba ubus? Oh? Isa pa. Gaw. Mga mamaman sa aman kumarong ulit. Mga mamaman sa aman Magulo ko sa tao, magulo. mga mamaman maya-maya mamaman sa aman malamang si Maya. Maya-maya mamamang si aman malamang si Maya. Maya malamang Wala na. maya-maya mamamang si aman malamang si Maya. Malamang sarap na maraming mamamaya. Maya-maya mamamang si Chill ka lang. ama. Maya-maya mamamasikan sa maya-maya mamamasikan si aman sa mayamang si Maya. Mayamang sarap ng maraming mamaya. Mamaya mamamasikan si aman sa mayamang si Maya. Mayamang sarap ng maraming mamaya. Sala, sala. Okay na yun. Ulit, ubus. Ulit. Maya-maya mamamasikan Go. Tubig, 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 tubig. Dito na muli nagtatapos ang aking vlog. Sana nag-enjoy kayo, nasiyahan kayo, at nag-good vibes kayo sa aming mga pa-challenge. Sa mga gustong ma-shoutout, mag-comment lang kayo.
sa next vlog ko, babanggitin ko to. At sa mga bago sa akin channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, i-follow, at i-share ang aking mga video. Hanggang sa susunod kong vlog. Bye-bye! God bless everyone!